Mag-airplane mode lang kami. Airplane mode na. Delikado kasi. So, pag napag namin doon, airplane mode. Fair enough. Yan, Sige na, okay na. Naka-airplane mode na kami. Bye. See you. Okay. Hi guys. So, time check. It is now around 10 p.m. in the evening. So, ayan, nandito kami sa aming hotel. But first, of course, may pa-room tour tayo at pinalabas talaga ako ng aming. Let's start the room tour of our Baguio hotel. So 73 questions with vote ito. Hirapan pa mag-go. Ayan. Ma, dito na si Inday. Person tong room na to. So, napakalawak na talaga. Hindi ko alam kung bakit for 4 person yung binook namin. Originally, dalawa lang naman talaga kami. Pero buti na lang, sumama si Dada. Pero later pa siya. So, ayan. Tapos, ayan. May TV. Ayan, alin mo ang meron dito. Wala. Nakatawa. Wala. Wala din. Merong table. Tapos may dalagang Pilipina. May dalagang Pilipina sumasaya. Tapos merong, yung bed. So, for four yung bed. Tapos, eto, may pa-veranda. Kasi nga, yung pangalan ng hotel is RL Veranda. Kaya sila may veranda. Pero kung RL, wala. RL lang. Wala silang veranda. Oo, kahit kailan mga jokes mo eh. Kaya naman dito sa veranda. May upuan lang. Ano yun? Tapos dito kami natambay. Yosi-yosi. Charot. Joke lang, hindi kami nag-yosi. Ako marinig ng nanay ko yan. Ma-joke lang yun na ha. Wala kaming yosi. Ayan, nasa yun ang view. Diyan ka lang. Bukas ng morning, tinatanong ko anong view yan. Puro bahay lang naman yun. Ayan. 1, 2, 3. Ay, story. Oh! Okay na. Okay na tayo. Ayan, so, balik kami. And that's the end of the room tour, guys. Ayan, see you tomorrow. Hi! Hello, good morning, Who's that? Who's that? camera. Just the camera. Yes. So today is our first full day in Baguio. And ayan. So I'm gonna show you the veranda at the morning. Oh! Liwanag, ayan. So ano yung view dito? Ayan, mga kabahayan na makukulay. Interesting. Ayan. Our agenda for today is ano ba? I think Old Diplomat Hotel, tapos may malapit na ecological sanctuary malapit doon, tapos maybe after that sa
I don't know where. Siguro sa colors of the Bolsa. Ayan. Hi! So, nandito kami ngayon sa Station 120. Ang layo ng nilakad namin papunta dito, kaya ayan. Si Dada, sinusulit niya yung buffet. Yung buffet for 145 pesos. Dito sa Station 120, dito sa General Luna, sa Baguio. And wala. Na-try ko lang sa kanila kasi dito kami lagi nagbe-breakfast sa amin. And ay, parang ikaw wala. And ano mo yung favorite na kasama dito? Tignan mo ulit yun, no? Tapos meron silang mga ano dito. Mga tahugat. At wait, mapakita ko. Sila may love life. Ikaw, ito, hindi ako Napakamusog na buffet. ako. Kaya Pwede mong balik. Para makapag-picture. Please do not leave your feelings unattended. Weight loss? Wait lang. At ito talaga yung nakaka-offend eh. Sa sobrang taas ng pangarap mo, wala na natira sa height mo. I'm offended. Ang arte ng I'm offended. Sobra. Ayan. So after nito, Mabalik na tayo hotel. hotel na ulit kami, tutulog na ulit kami. Pahinga kami, nandito kami para magpahinga. Talagang Pilipina, yan. Ano yan? Uy, ano may jowa ka? Yung kasi. Kailangan yun. Ah, So, Ako din kunyari. Ikaw din, may jowa ka din. Kain lang sila. Kakape ako. Ano? Magkakape ka ba? Huwag kang maingay sa video. Hindi. Bawal sa video. Kasi bawal. Kasi yung red blood cells mo. Ako lang nanonood ng vlog. Half cup pa lang naman eh. May bahawin lang. May other pa. Kaya another cup ka pa. Natapon kasi yung... Natapon sa cup mo. Okay, don't explain. So now we are at the Old Diplomat Hotel. Tingnan natin kung ano ang reaction. Nakapunta na ako dito. So, tingnan natin kung ano magiging reaction ng dalawang to pag nakapasok sila. What? Hindi kasi nung pumasok kasi kami ni Samu, kami dalawa lang, as in walang masyadong tao. Tapos pagpasok ko, nilamig ako. Ano man lamig din? Wala na sumakas talaga dito. Nanakot.
Yan yung para sa akin. Kain. Oy. May chocolate. Hello! Update. Ano oras na dyan? 2028 to 8:28. 8:28. So, ayan. As you can see, kakagising lang namin. Actually, kanina pa, napating kami bumalik na kami ng hotel mga 6 p.m. Tapos, natulog kami. Tapos, before that, bumili kami ng chips and all sa supermarket. Kasi, yan, mag-Netflix and chill lang kami dito mamaya. Tapos, ayun, maaga kaming napabalik dahil, medyo sumama ang pakiramdam ng ate girl nyo. Akong ate girl. Ang medyo sumama ang pakiramdam. May time check. What time is it? 10? And we decided to go out to have some gifts. Biglang nagkayaan ng sound. Yeah.